Merry Christmas, everyone! Isang magandang araw, Ilocanja. At isa na namang bagong episode ng ating matutunghayang ngayong araw. Dr. Nonit, kumusta? Merry Christmas, Elton. Merry Christmas din. I hope our Christmas will be the same as last year and like before. Oo nga, sayang no, wala si Dr. Blandi. Oo nga eh. Nagluto pa naman ako ng hamon para sa inyong dalawa. Okay, very good. Kakainin ko yon at hindi ko siya talaga bibigyan. Oh, pero wag ka masyadong kakain na madami kasi baka magka-kidney stone ka mamaya yan. Uy, timely yan, Dr. Elton. Today, ladies and gentlemen, we will be talking about kidney stone. And our guest doctor today is a very renowned nephrologist who practices around Ilocania. And you can find him in St. James, and he is no other than Dr. Nicolo Mabanag. Welcome, Nicolo, and Merry Christmas. Merry Christmas to you both. Thank you for inviting me to your show. Merry Christmas, viewers. Actually, inagawan mo ako ng eksena eh. Dapat ako mag-i-introduce sa kanya kasi mas kilala ko siya. If you have something, Kilala ko ang to say lahat about tungkol kay Dr. Nicolo, go ahead. Hindi, mabait yan. Actually, so, ang Ikaw lang yata nagsabi mo. mabait yan, pero minsan may konting sumpong, di ba? Talaga. And I'm actually glad na binigyan niya tayo ng chance na ma-interview. Yes, that's Ma-interview siya today, so we can talk about yung kidney stone. That's right. Okay, but before we start, actually, Nicolo na lang tawag ko sa iyo. So, pwede mo bang, para sa kaalaman ng mga manonood natin, ipaliwanag sa atin kung ano ba yung kidney at saka kung ano ba yung trabaho nito sa ating katawan? Ang kidney po natin, parte ng katawan natin yan. Meron kayong 2 kidney sa inyong katawan. It's about the size of size ng isang kamao. Yan. Tapos nasa likod nyo. Okay? Banda dito. Okay? Sinasabi sa akin ng mga pasyente, Doc, may kidney ako pag sinasabi na may sakit sila. Pero talaga naman may kidney sila. Okay? 2 pa nga. And then, trabaho ng kidneys. Number 1 na trabaho ng kidneys nyo, linilinisan ang katawan. Filtering. Lahat ng dumadaan dyan, tubig, mga kinakain nyo, mga toxins, linilinisan ng kidney yan, tapos yung waste products, yung basura, iniihin nyo. Pero, Urine. yes. Pero, hindi lang yon yung trabaho ng kidneys. Para sa kaalaman ng iba, may iba pa na importanteng trabaho ang kidneys. Number 2, para sa regulation ng blood pressure. It helps regulate your blood pressure. With due respect to the cardiologist, more ang work ng kidneys to regulate your blood pressure than your heart. Okay? Pinagmamayabang ko lang po yung kidneys. Yun yung specialty ko. Buti na lang, hindi ako cardiologist, Elton. Hindi na lang wala si Max. Okay. And then number 3, may effect din ang kidneys sa regulation ng dugo ng katawan kasi nagpo-produce to ng erythropoietin. Kung mapapansin nyo, yung mga kidney failure patients, napaka-anemic nila, napaka-pale nila, ang puti-puti na nila. Epekto yon ng kidneys sa sakit ng kidneys nila. Okay, pero bukod pa doon, linilinisan na yung katawan, may epekto sa blood pressure, and anemia sa dugo. May pakialam din ang kidneys sa buto. Okay, through calcium and phosphorus metabolism, pati yung state ng buto natin ay tumutulong yung kidneys sa pagpapalakas ng mga buto. And then lastly, yung may role siya sa pag-maintain ng levels ng electrolytes, minerals ng katawan. So, yes. So, yun po ang trabaho ng kidneys. Teka, may tanong muna ako. So, sabi mo na lahat ng lason or pagkain dumadaan sa kidney. So, ibig sabihin, madumi ba ang ihi? Yes, oo. Pero, your urine is about 97% water. Pero yung mga ibang laman niyan, may mga waste products na rin and electrolytes, chemicals. Okay, since ang dami palang trabaho ng kidney natin, Elton, no? Okay, pero syempre pag-uusapan lang natin isang topic lang ngayong araw, di ba? Which is yung kidney stone. Specifically. Okay, Nicolo, since we'll be talking about kidney stones, ano ba ang
pagkakaiba ng what are the signs and symptoms of having kidney stones and UTI at the same time, because I think they go hand in hand. Yes, pwedeng pareho yung sintomas ng kidney stone tsaka ng UTI. UTI, urinary tract infection. Pero mas nagiging nakakalito yan para sa pasyente pupunta sa clinic halimbawa. Dok, masakit ang pag-ihi ko, masakit ang balakang ko, ihi ako ng ihi, and then may dugo ang ihi ko. Pwede pong mangyari both sa kidney stone And tsaka UTI. sa UTI. Urinary Yun. tract infection. Okay. So, Pero tanungin muna natin si Dr. Mabana kung paano ba nagkakaroon ng kidney stone ng isang tao. that's right. So, how do you form yung mga stones sa kidney mo ba? Yung bato na maliit nanggaling sa yung batong malaki nanggaling sa maliit yan. Nanggaling sa kristal. Yun yung simula dahil sa dami ng sediments na dumadaan sa ihi, 'di ba? Sabi ko kanina halos lahat dadaan sa kidneys 'yan. Kung mataas yung concentration ng one particular substance sa dugo, for example, uric acid, Or calcium, syempre mamumuo sa kidneys 'yon. Oo, at kung kulang pa sa tubig. Kaya syempre kung dehydrated ang isang Oo. tao, mas lalong nagfo-form ang stones. yes. Para kayo nag-experiment niyan, isang baso ng tubig o kaya sige, kalahati na lang. Maglagay kayo ng kahit na yung salt. Sige, pag konti yung salt, matutunaw ng tubig. Pero pag lagay kayo ng lagay, mamaya hindi na Saturated na matutunaw, yun. mamaya maninigas na yung Yung salt. magiging Ganun din form, sa kidneys. Okay. Oo, kulang sa tubig and then maraming minerals. Tapos nagiging parang buo na sila. Oo. So, kakaiba na yung mga bato na nakikita natin? Parang ganun ba siya? Or Kung parang buhangin? usually Parang parang malaking buhangin na namuo. Oo. Okay. So, Matigas ba or parang friable or something? May mga batong matigas, may mga batong madaling madurog. Yeah, speaking of stones, Oo. let's ask about, there are two kinds of stones, I think, Dr. Mabanag. You have uric acid and calcium stones. Is there a difference? Well, of course, aside from the diet. Oo. Yan. Bukod sa yung dalawa na alam natin, calcium and uric acid, yun ang pinaka-common. Pero dito sa ibang bansa may mga santin Meron pa stones, rin may ba? mga ganon. Pero here in the Philippines, more than 90% of the stones are calcium, either calcium oxalate or calcium phosphate. Okay? Pero mas marami doon calcium oxalate. And then 10% uric acid stones. So lahat to, Nicolo, nakukuha sa diet. Halos lahat, oo. Yung type of stones, kasi yung mga ibang klase na errors of metabolism, very rare na yung mga yon nasa katawan na So, ng kadalasan tao. na nakikita natin ng mga kidney stone, yung mga stone na namuo dahil sa sobrang dami sa diet. Tapos kung ano yung uri ng stone will depend on the composition. Kung ano yung... Yes. Kung ano yung... If you get a uric acid stone, ibig sabihin nun, malakas sa uric acid. Or you have an error siya. of uric acid metabolism. Metabolism. Yes. Okay. So, ano ba naman mga simptomas? Halimbawa, nagkaroon ako ng kidney stone. Ano yung mga bagay-bagay na pwede kong maramdaman? Ang sintomas pwedeng wala. Okay? So, pwedeng may kidney stone ka, tapos wala kang oo. nararamdaman. Magugulat ka na lang. Incidental findings? Oo, usually karamihan yan, nagpa-ultrasound sila dahil sa ibang rason, tapos makikita, uy, may kidney pala ako. May kidney stone pala ako, ganon. Ano ka ba Yun. ng kidney stone? Pero ang usual symptoms, pag lumalabas lang yan, usually patients come to you because of pain. Pero pag pain na because of kidney stone na yon, usually bumababa na yon. Nagiging ureterolithiasis. Dumadaan na sa ang kidney ureters. stones, how many percent is asymptomatic, Nicolo? Majority. It might be, maybe 80% are asymptomatic. So if you have a kidney stone, does it produce pain?
Sometimes if it's big enough, Large enough yes, to cause and pressure symptoms. pressure, and if it passes out because of Yun obstruction ang and masakit. irritation Oo. of the ureters, yun ang That's masakit. painful. Oo. Yeah. I heard because my brother has usually stone former siya. Yun yung sinasabi nilang parang colic na napakasakit, di ba? Oo, yung Ganun. hindi mo alam kung saan Colicky nanggagaling yung oo. pain. Pero saan yung pain? What Saan part yes, of the body? when we talk about kidney stone, saan ang pain? Ang pain usually flank area. Pero pag bumababa na yan, papunta yan sa ari. Upper back down to the inguinal area. And then, para sa mga lalaki, even to the tip of the penis. Ang pain. Ang pain. Usually, pag lumalabas. Pag lumalabas na. Pero pag nasa kidney pa lang, Pwedeng it's wala. dull. It's Oo. or dull, aching pain at the back. Yes. Okay. Sometimes also, kahit simple back pain, yung mga sinasabi lang nangangalay, syempre iisipin ng tao yan, ay sa kidney area ko to. Ayun. So most patients that come to me, they don't have kidney stones. They have muscular pains. Yes. So it's hard to differentiate muscular Clinically, pain, yes. muscular pain and kidney stones. Yes. Not unless it goes down through the ureters. Yes, or you do some other investigations. Oh, pero so, summarize muna natin, Doc. So, most of the patients, they are asymptomatic or wala silang nararamdaman. That's right. Or sometimes, if you have kidney stone, pwede kang magkaroon ng pain. What about yung dugo sa ihi? Pwede bang magkaroon ng ganon? Pwede. Oo, maraming rason ang dugo sa ihi, isa lang dyan ang kidney stone. Lalo na pag lumalabas. Or, Dumaan na sa ureter. oo, Pag may sugat na ang daanan ng ihi. yung talagang dugo yung ihi nyo. Kasi minsan, pwede ring microscopic hematuria, sa microscope lang nakikita yung Clear pa rin dugo na yun. Clear pa rin yung Oo. ihi nila. Pero Yun. yung pala, may microscopic hematuria. O, Yes. ayan, Dr. Nonid, ang dami na nating napag-usapan na simula pa lang ito. So, we've talked about the signs and symptoms, yung mga causes ng kidney stone, at saka kung ano yung function ng kidney. Marami pa tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik, kaya huwag kayong aalis. Magbabalik po ang Cure.